The National Election Day this year is fast approaching, enabling us to participate in our civic duty to pick the next leaders of our country. Thus, it is our responsibility to continuously nurture and foster the endless potential of everyone for the welfare of our community. As we hold a greater responsibility in building a united nation with a shared goal of preserving and fighting for our democracy. Through the representation of competent leaders who reflect passion, ideals, purpose, and power to influence this world through words in the form of poetry. Capping off our voters' education initiatives from the first two runs of our online poetry reading event entitled Echoes, Resonating Voters' Consciousness Through Spoken Words, which we premiered last August 27, 2021 and November 26, 2021 respectively. The Ateneo de Naga University Center for Local Governance, in coordination with the Ateneo de Naga Graduate School, welcomes you to Echoes of Reform, a voter's education featuring the literary works of Father Albert E. Alejo, an online poetry reading event anchored on the literary works concerning voters' education as our initiative of raising awareness and inspiration from our selected poems, incorporating magics in the hopes to create and foster communal synergy, especially to our youth, in choosing the next leaders of the country as we draw closer to the upcoming elections, still in this time of the pandemic. Without further ado, we are pleased to present to you our reader and poet himself. Father Albert E. Alejo S.J., also known as Sparing Bert, is a Filipino Jesuit priest who worked with trade unions and informal labor groups in Manila before earning a doctorate degree in anthropology at the School of Oriental and African Studies, University of London. He has taught in Ateneo de Davao, Ateneo de Zamboanga, and now at the Ateneo de Manila University. He was also director of various social centers in which he championed the causes of women, indigenous peoples, and Muslim Filipinos. He is also known for spearheading an anti-corruption campaign called AHEM in the 1990s. With this, let us all be inspired by thought-provoking poems as Father Alejo reads his written works, Inang Bayan, Isang Bayan and Salot. Napansin niyo ba? Parada na ng parada sa malalaking mga kalsada, itong liyamad at liyamadista ng ating Inang Bayan. Mukha'y nakaimprenta sa higanting tarpaulina, pati nga sa truck ng basura, handang-handa na sila sa halalang bayan. Pagdating sa may plaza, may sayaw at kanta, harana at manyanita, pampasigla sa taong bayan. Sir, just to clarify, you're going to block the renewal of franchise of ABS? You're committing a crime. So you're gonna block their... Yes! Puntang ina, harap-harapan, magkolekta kayo. Akalain mo ba, pinakalakpakan pa itong pagmumura matapos ipasara ang istasyon at media na lingkod ng bayan. Samantala, ang mga biktima ng sakuna at pandemya, bigas at bakuna ang inaantabayanan. Bakit gano'n? Pinakasan nila ng gano'n-gano'n na lang yung anak ko na wala silang ebidensya na ang anak ko isang kuriyero na binibintang nila.
Ito ba ang palisiya? Sa ngalan ng giyera, laban daw sa droga at drogista, libo-libong pamilya ang walan ng ama, asawa at kuya. Ba't ganon? Pagyagit ng lipunan, lagot. Pagpuslit na bilyunan, lusot. Pinaril si Alvarez sa likuran noong Lunes sa Bacolod City nang di pa nakikilalang salarin. Doble dagok ito para kay Palabay na noong araw na iyon, inilibing lang ang peace consultant at anak pawis chairman Randall Ichanis na tinorture umano. Sa ngalan ng kampanya na kontra-terorista, dose-dosenang abogado at aktivista ang dugoang pinatumba. Karaniwang kriminal, bugbog. Kakutsabang opisyal, busog. There are still presence of Chinese ships at Julian Felipe Reef in the West Philippine Sea. And do you think China will just give it freely because of the United Nations demand? Yan ang hindi ko maintindihan kay Carpio. At sa ngalan ng diplomasya na chika-chika sa China, buka ka ang puwerta, saka na raw muna ang purit soberanya. Dukhang mangingisda, lugmok, sugapang banyaga, pasok. O poong may kapal, dinig mo ang daing ng mga ulilang bunso at panganay. Dama mo ang bigat sa mga balikat na walang hanap buhay. Kaakbay ka namin sa pagluluksa at pakikipaglamay. Kakampi ka namin sa pagtuliksa sa tanang panghahalay. Palayain mo ang mga ikinulong ng walang katarungan. Palabasin mo sa pagtatalukbong mga alagad ng mga simbahan. Padalhan mo naman kami ng mga pinunong matino at marangal. Yun pong hindi bastos o garapal at huwag na huwag po kriminal. Pinunong may puso na kayang yumuko sa nasa laylayan. Walang lansa ng dugo ang kanilang pangalan at angkan. Pinunong uusig sa mga gahaman na kawatan. Pinunong didilig sa binhing katapangan ng bagangit baylan. Pinunong hihilom sa kairaming sugat sa aming kasaysayan. Pinunong pupukaw sa pagiging kapwa at pagkamamamayan. Pinunong may pagturing sa sari-saring lahi at kasarian. Pinunong may pitagan sa biyayang gubat at mga karagatan. Pinunong loob ay dalisay, palakad ay mahusay, at kagalang-galang, makadiyos at makabayan. Walang labis, walang kulang. Ngayon, hayaan ninyo akong panatay mabigkas. Sa gitna ng lahat, oo, iniibig ko pa rin ang Pilipinas. Duyan ang magiging alab ng puso, silanganing perlas, lupang pangako, bayan ng ninuno, krusipiho sa kwintas. Handa ako poon na ialay itong kaisa-isang buhay alang sa iyong pinagkatiwalang kaisa-isang bayan. Isang bayan, oo, maraming tiwali, nagkakamali-mali, pati sa pagpili. Ngunit pag nagsuri, bumabangon, bumabawi. Isang bayan, oo, kung minsan parang walang pakialam, pagkat muray kumakalam, subalit ang dami-dami nilang alam. Isang bayan, oo, sa ibabaw ng tubig, tila magkakahiwalay. Subalit pag sinisid, magkakarugtong at magkakaugnay. Isang bayan, oo, nagkakagalit at nag-aaway-away. Subalit dahil nga magkakapatid, nagyayakap, nag-aakbay. Isang bayan, oo, pigana ang pag-asa, puno ng
pangamba, subalit di pa rin bumibitiw sa pagsampalataya at pagsamba. Isang bayan, oo. Dahil sa kagipitan na inapipilitan, makipaggitgitan kahit masaktan sa malalayong bayan, subalit sa kaloob-looban, sa katapus-tapusan, Inang Bayan pa rin ang nais balikan at uwi-uwian. Isang bayan, oo, ang buntong hiningay. Pagtiyagaan kahit sinong leader dyan, pare-pareho lang ang mga yan. Ibulsa ang 500. Kahit paano, laman din yan ang tiyan. Subalit sa kaliliman, ang ating Inang Bayan nangangarap, naghahanap, nag-aapuhap, nangungusap, nakikipusap. Panginoon, palakasin mo kami ngayong malakas ang tuksong mantabaypay. Pasilipin po kahit saglit ng manipis na guhit ng bukang liwayway. Patikimin mo naman po ng kahit ilang subo ng masarap na tagumpay. Isang bayang may tapat na pamumuno at maginhawang pamumuhay. Salot. Lumalala ang salot sa kirot na dulot ng malalansang salita. May nagdala ng virus ng bastos na biro at pambabalangga. Nahawa ang madla sa pagmumurang walang takip-muka. Dumagsa ang patay na lason sa laway ng sangas-sangang tila. Akalain mo bang pinapalakpakan talumpating malaswan? Sinasaluduhan mismo ang pinunong masimuno ng sagwa. Kalat na ay ikinakalat pa ang mga peking balita. Kinakandaduhan ang pinto at bintana ng medyang malaya. Ginagamit ang batas bilang matalas na sandata ng dagat. Hinahati ang hukbo habang nagpapatuta sa bansang sugapa. Hinakaratulahan, biktimang bulagta, binubura pati gumita. Sino kayong siga? Matapang dumura sa mukha ng mahika. Ang salitang kabiyak ng totoo'y pinanggagahasan. Ang layo-layo na natin sa panahon may dakilang adita sa kartilya ng katipunan na sariling dugo ang ipinanlagda ang Artikulo 6 sa taong may hiya ang salita'y manunumpa. Limutin niyo na ako, ngunit huwag sana itong aking babato. Pag ang lipunay wala ng paggalang sa dangal ng diwa, guguho ang katwiran, gusali ng budhi ay sabay magkikiba. Mawawala na rin, wala na ngang mangingilatis ng tama. Pag ang pinunoy, di man lang mabigkas, katagang, kanina, bukang bibigay poksa, walang ginawa tayong mabutat. Pagtuluyang nadungo ang ibang propeta, pari at makata, katumbas nito ay pagsuko sa Diyos-Diyosang gawa-gawa. Darating ang araw. Ngayon na nga, loob natin mauubusan. Paano tayo nakisangkot sa pagsugpo sa salot? Harinawa, di tayo mautal at mangatal pag hinarap na tayo ni Bathala. Ako'y inalipusta. Sino nga sa inyo ang tumindig at nagsalita?
Was the resounding echo of our reader loud enough to awaken your consciousness for the coming elections? May we constantly be reminded that our power to vote is tantamount to responsibility of forging a humane union between citizens and courageous leaders who dream of a successful future with a positive influence through one's character and enthusiasm in loving service to our motherland best reflects in this prayer. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Thank you for your support of this online event. Stay safe, and to God be all the glory.